Nais kong bumangon sa bangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin, baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa bangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin, baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Happy New Year! Inday Bajang! Hindi, nasad ko. Yes, Kong Hei Fat Choy once again. Ayan. Siguro sa isang taon, mga 4 times akong nandunong. Extended. Ayan. Hello. Extended. It's a beautiful day once again. Welcome to AgriSenso. Hyper na naman ang mga marites ng agrikultura. Maayong Correct. Ini po si Inday Bajang. Magandang araw po, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ito po ang inyong lingkod, Clara Tita. Samahan niyo po kami ngayon ni Inday Bajang sa isang oras na naman na puno ng chikahan, of course, sa ating Agri-Balita. And later on, makakasama natin, Inday, ang heartthrob ng chicken farming. Walang iba. Kilala niyo Ayan na yan. siya. Kilala na namin siya at magkakulay kami sa araw na ito. Extended rin ang kanyang Valentine's Day at Chinese New Year. Hi, sir! Ano, di ba? Hi, ma'am. Good morning. Ay, good day sa lahat. Yan, good day po. Good day. Magandang hapon. Biglang nag-shift. Late niya na-realize na
You know na, sir. Wag mo na. Kumikat Wag na mo kasi yung araw, ma'am. Maulan kasi nung nakaraang linggo at nakaraang araw. So, Oo naano tayo na bigla. Oo. Yeah. Good thing may Correct. araw dyan ngayon, sir. Di ba parang may bagyong pumasok within Mindanao area. Pero sana matunaw lang din, di ba? That was Tama, last ma'am. week. Tama. Sana, Anyway, ma'am, sana. Kamusta, sir? How was your Valentine's Day celebration? Ikaw ba'y nag-enjoy? Na-stress? O ano ba? O, di ba? Okay lang, ma'am. Kumain na sa labas, ma'am. Nabusog. Yan. Wow. Ayun. Kumain sa labas kasama yung mga loved ones and all. Kasi maraming na-stress dito sa Davao. Bakit na-stress? Sobrang Ay, oo. I just don't know Correct. Oo. saan galing yung mga tao nagsilabasan on that Valentine's Day kahit na maulan ha. Sobra. Grabe Tama ang po, ma'am. traffic that day. As in, parang may fiesta, parang Pasko. So, siguro parang nanibago lang kasi last year parang wala tayong celebration kasi nga COVID. So ngayon na medyo maluwag na ang mga bagay-bagay, ayun na, nagsilabasan na sa lahat sa kanilang mga lungga. Ayan. But Tama, anyway, diba? At it's another day, it's another afternoon sa ating pagsasama chikahan. Mga maya-maya may share na naman ang mga tips sa atin si Sir Rian, of course. Kung meron po kayong mga tanong, meron kayong mga gustong maiparating sa kanya, yan, mga galit-galitan na mga tanong nyo over there, i-comment nyo lamang po sa ating Facebook Live video ngayong hapon. Corrected by. At bukod po sa live tayo sa ating Facebook page na AgriSenso sa Agrikultura, i-live din po tayo sa Ka-Farming Angat Ka. And later on sa ating mga Luzon friends, sa Regional News Group or RNG Luzon ay makikita din tayo later on. Magre-replay si RNG sa ating episode. So, ayan po. So, sabi po ni Inday Bajang dun sa nabanggit niya na if ever ay meron kayong mga tanong along the way, kaya Manok Tambayan, willing naman din po siyang sagutin yan. Tama, ma'am. Base lang po sa ating experience. Yan. Yes. So, mas maganda talaga Based- yung take it from the expert, ika nga, diba? Yung talagang may mga alam at may mga napagdaanan yung inyong mga gustong itanong. Correct. Previously, yung ating mga topic is more on, tawag dito, mga pag-aalaga, yung mga, ngayon, ay kitaan na naman, ha? May binanggit na si Manok Tambayan na figures dito, Day. O, diba? O, diba, boom, guys? The same with Pulamulok Native Chicken the other time na seryosohan din yung kanyang pagbibenta din ng mga manok at itlog. May mga figures din. So, figures na lang talaga pag-usapan natin, sir. Huwag lang kami pakwentahin. Tingnan mo, 5-digit ito, ha? Hindi ito 3-digit na. 5-digit ito. 5 digits na kitaan ito. So, biruin mo, meron kang 10,000 sa loob ng 21 days. Hindi pa natin alam nito, Daya, kung magkano ba Baka ang more pa. puhunan. Oo, hindi Yeah. yung puhunan na ginamit. Kasi, paano mo ma-achieve yung 10K sa loob ng 21 days? So, yung tanong din is, ano kaya yung puhunan? Magkano din kaya yung puhunan? So, I think, ready na ang ating Manok Tambayan ito, Yes. dahil Of ako din ay course. excited. Paano ma-achieve ang 10K sa loob ng 21 days? Hindi ito scam, ha? Baka, Tama, ma'am. Baka i-report natin ito, yung ha? video, no? Parang mga scammers sa mga babaeng ito. Hindi ito scamming, ha? Kasi, meron talaga kayong gagawin. So, si Manok Tambayan ang mag-e-explain yan kung bakit natin posibleng ma-achieve ang 10,000 pesos sa loob labang ng 21 days or most likely 3 weeks yan siya. Sir, di ba? Tama po, ma'am. Ayan. So, I think Lagay na lang po ready natin, na. ma'am, Mga, lagay na po natin mga 21 to 25 days. Mga ganon. ayun. Pinakahaba. Okay. So, I think, sir, ready ka na. Go ahead. Pwede na, ma'am. So, bago muna yan, may mga katanungan lang po tayong nasasagutin kasi madami pong nag-PPM po sa atin, nagko-comment. Hindi po natin masagot. Mga kaibigan po natin na nagtanong about po sa sisiw po. Sa pagsisisiw po kasi, importante po talaga pag tayo po ay nag-aalaga, ay dapat, lalo na po sa panahon po na tag-ulan, palagi po talaga natin bigyan po ng antibacterial. Yun po yung aking ginagawa sa ating mga alagang sisiw para maging malusog. Binibigyan ko po ng paano mag-sporty pang laban po sa sakit, depensa. So, ganun po yung aking ginagawa. Sa pagmamanok po, importante po talaga pag tayo po ay nag-umpisa, dapat alamin muna natin kung ano po yung manok na alagaan po natin, kung anong klase na manok. Yung sa atin po dito, yung mga alaga na po natin ay mga heritage chickens.
Dati po nag-alaga po tayo, nag-umpisa sa pagmamanok, mga native chicken. So naglipat po tayo sa healthy chickens kasi nga mas malaki po yung kita dito, mas maganda po yung bentahan, mabilis na benta. Sa healthy chickens naman po, madami din po tayong choice po sa pag-aalagaan po natin. Meron po tayong Rhode Island Red, Black Astor, Bardrack, at Sussex, mga ganun po na mga klase po na heritage chicken. At base po sa ating obserbasyon po at sa mga order po ng ating mga kaibigan, dalawa po talaga ang lumalabas po na bestseller po sa heritage chickens. Yung ating Rhode Island Red at saka Black Astor. Yan po yung hinahanap po sa ating manukan. At sa ating naman po dito, yung ating mga manok po ay cruises na po. Mayroon man tayong ma-produce po na Rhode Island Red at saka Black Astor, ay kukunti lang po. Kaya ang ginagawa po natin ay bumibili po tayo ng mga sisiyo. Sa pagmamanok kasi marami po talagang pwedeng pagkakitaan. Pwede tayong mag-buy and sell po ng sisiyo, mag-buy and sell po ng itlog, fertilized eggs, rooster, RTL, at saka laying. So marami po talaga. At yun nga sa heritage chickens po natin, yung focus natin dito mga crosses pero wala tayong pure. Ang ginagawa ko po ay talagang bumibili po tayo ng mga fertilized eggs at saka pinapa-incubate po natin. So yung karaniwan po na binibili ko po ay yung mga Rhode Island Red at saka Black Astor po talaga kasi hindi po nagtatagal yung mga ganun po na sisiyo. Nabibenta po talaga, hindi inabutan po ng 1 week. Minsan, kakapisa pa lang, kinukuha pa lang po natin sa incubator. Meron na po naghihintay po sa atin ng mga customer. At ito na nga, sasabihin ko po sa inyo yung ginagawa ko po na talagang ulit-ulit ko pong ginagawa yung bili po ng fertilized eggs. Yung kikita ka po ng 10,000 po sa loob ng 21 days. Ang style ko po dyan ay meron na po tayong 5,000 na kapital. Ay bibili po tayo ng tawag nito fertilized eggs na 6 po na tray. So 6 na tray po yung binibili ko po para sa ganun may allowance po tayo. Sa 6 na tray kasi nasa ano po yan, 180 po na itlog. So sa 6 na tray ang nagagasto po natin dyan ay nasa 3,000. Yung bintahan kasi ng fertilized eggs ngayon ay nasa 500 yung minimum. So nakakabili po tayo dyan dito sa Jansan. At yan, pinapa-incubate ko po yung 6 po na tray na 180 eggs. So pag wala naman po tayong incubator, kailangan po natin magbayad po ng 10 pesos per egg. So kailangan po talaga natin ng 5,000 para yung natitira po na 2,000 galing po sa 5,000 sa pagbili po natin ng fertilized eggs, magagamit po natin sa pagpapa-incubate na 1/8. So yun po yung ating magagasto sa lahat-lahat. Kumbaga may allowance na po tayo na 200. At pagkalipas po ng 21 days, karaniwan kasi na napipisa po sa 180 eggs po or 6 po na tray ay nasa 150 po talaga. Yan karaniwan po talaga. Pag yung ating itlog po ay nabili ay nasa 1 week. Kaya sa mga gusto din pong ganito po na negosyo, kung tayo po ay magkapital po ng 5,000, gusto po natin kumita ng 10,000 sa loob ng 21 days, dapat yung bilhin po talaga natin ng mga itlog ay hindi po abot ng 1 week para sa ganun yung percentage po ng mapipisa ay mataas po talaga. Sa ating kasi dito, base lang po sa ating experience, sa 1 week po na itlog na niloload po natin, yung edad po niya, yung collection, 150 talaga yung napipisa. So sa 150 na napipisa, yan po yung ating ibebenta po sa ating mga kaibigan. At bago muna ako benta, 1 week before mapisa yung ating mga sisiw, yung ating mga itlog, napopost na po tayo dyan sa online. At yun, madami pong mag-i-inquire po niyan, lalo na po Rhode Island po yung ating bibilhin, ibebenta 1 week before bago mapisa. Marami na yung mag-contact sa inyo at kung sakali man na may mga interesado, hingian nyo na po ng down payment po na 50%. Ganun po ako dito. Yan yung ginagawa ko po para sigurado po talaga na yung ating mga buyers, mga clients, hindi po tayo tatakbuhan at sigurado na pagpisa pa lang, bago natin kunin sa hatcher, ay nandito na yung ating mga customer. So 1 week before, ma-market na po natin yung ating mga laga. So ganun po ako dito sa ating manukan, ganun po yung aking ginagawa para kumita po ng 10,000 sa loob ng 21 days. At yun, 5,000 na po ang pinaka
tawag nito, pinaka capital natin diyan. So, malaki po talaga ang kita pag ganun po yung ating gagawin. So sa inyo diyan, sa inyo ma'am, kung may mga katanungan po kayo, ready na po tayong sagutin yung lahat yung mga katanungan po ninyo. So, sa ating mga kaibigan. Ayan. Thank you, Sir Manok Tambayan. Sir, na-curious ako doon, sir. Sa 5,000 pesos mo na puhunan, ay pwede kang makabili ng 180 eggs? Fertilized Yes po, ma'am. eggs? Fertilizer. 108. Anim So, po na tray po yan, ma'am. Anim na tray. Okay. So, dapat Rhode Island Red yung recommended mo na breed. Oo, ma'am. Yan talaga yung number 1 na hinahanap po sa atin, ma'am. Pero, ayun nga, pag ako po bumili ng mga fertilizer eggs, meron po talagang kalahati po dyan sa anim na tray ay Black Astrolop kasi ayan yun din po ang number 2 na hinahanap po sa atin. Pag wala kasi tayong Rhode Island Red, magpapalit po sila agad sa Black Astrolop. So, meron po talaga tayo na ganun po na lahi. So, yung 180 mo, sir, safe na yun siya, sir. Kasi yung nabanggit mo kanina sa 180, most likely may 150 dyan talaga or 150 or more. Or hindi ba bababa sa 150 hindi pa baba yung talaga mapipisa? hindi pa baba sa 150 talaga yung mapipisa, ma'am. Kaya sa mga buyer din po, dapat kung bibili po tayo ng itlog po talaga na fertilize, siguraduhin po natin na yung bibilhan po natin, pagbibilhan na yung collection po niya na itlog, hindi po lalagpas po ng 1 week. Kasi pag lalagpas, bababa na po yung percentage na mapipisa. O ganun po talaga yung naging experience ko ito lahat. Ay ano po talaga, nasa 150 talaga pinakababa na mapipisa sa 180. Paano mo malaman, sir, na hindi ka lulukuhin ng iyong pinagbilhan ng first fertilized egg? Na kasi ano pa siya eh. Paano mo malalaman na less than a week pa siya? Oo saka nga. more Baka than a sabihin week lang niya siya. 2 days pa lang yun, di ba? Pero Oo, more than a week ka pala, di ba? Okay. Ano po yan, ma'am? Pag ano kasi natin, pag bili natin ng fertilized eggs, pupunta tayo sa manukan, malalaman naman po natin na yung itlog na yan ay nasa 1 week pa lang kasi pag halimbawa madami yung inahin nasa 30, so ibig sabihin or 50 more yung kanyang inahin, ibig sabihin pasok yung 6 po na tray. Sa 50 kasi na inahin ng mga manok o nangingitlog, karaniwan po talaga na napipisa dyan. Minimum, na kukulikta na itlog kada araw ay nasa 30 po. Minimum po talaga yan, ma'am, basta nasa 50 yung inahin po natin. O ganun din po tayo dito. Kahit 30 po, basta nag-peak na po yung manok po talaga, ay nasa 20 to 25 po yung itlog na napuproduce kada araw. Pero para safe po talaga, na ganun po yung natin, kumbaga, itlog na makukuha ay bago at saka hindi po umaabot po ng 1 week. Makita lang po natin na may 50 po siya na inahin, okay na po yan, ma'am. Sold na po, bago na po yung itlog talaga. Pero sa akin naman po, ma'am, iba-iba din po kasi yung pinagkukunan po natin. May mga breeder kasi na Rhode Island Red yung lang kanyang alaga. Dito sa kabilang kaibigan po natin, may Black Astrolop, kaya malalaman din po natin na bago din po yung kanyang mga itlog. At kung sakali naman na hindi bago, ay hindi na natin din po siya pagbibilhan. So, ano din po sa kanya, kumbaga, kawalan din po sa kanya na nasira din po siya sa atin kasi yung binigay sa atin ay mga ano din po, kawalan sa kanyang kita pag ganun yung gagawin niya sa atin. Yun din. Parang Dapat talaga, ang trust, di ba? Yung Yes po, customer ma'am. should always comes first, di ba? Siyempre, nagbebenta ka, naghahanap ka ng quality kind, ng mga chick or itlog, sana makuha mo rin yun from your tawag nito, galing doon sa yung source. Pero pag hindi na Tama, ibigay sa iyo, of course, pangit na yung relationship. Anyway, sir, right after, sir, na napisa na yung lahat ng itlog after 21 days, magsisimula ka ulit, bili ka na naman ulit, or parang may 1 week pa na gap for it before you start again na mag-ano na naman ng mga chicks or mga itlog, bumili for another set naman. Kung sa akin, ma'am, ang ano ko talaga, weekly talaga, ma'am, yung aking pagitan. I see. Weekly po talaga. Kung So, maaari kahit nga, hindi ka napisa, sir, mayroon ka ng standby ulit, may another mayroon set na, ma'am, naman. kasi madami po talagang bumibili at yung nga, kung tayo po ay mag-alaga, dapat siguraduhin po natin na yung alagaan po talaga natin o ibibenta ay yung mga sellable po talaga para hindi magtagal at kikita po tayo agad.
Mm-mm. Magkano nga yung bentahan mo, sir, sa bawat sisiw? Like, for example, week-old, diba? Napisa siya. So, after a week, After sir, diba? 21 days and then after 21 days, ma'am. 21 After days. 21 days. Day old okay. to Day day old old to... to week old, ma'am, ay nasa yung ating bentahan, nasa 100 per head. Pero minsan kasi, ma'am, 100. hindi na inabutan ng 1 week yung ating manok. Yun nga, kakapisa pa lang, basta Rhode Island Red, ay wala na, meron na naghihintay po sa atin sa ating manukan, gusto nang bumili. At yun nga, 1 week before, dapat, bago mapisa, wala na, nag-post ka na po. Yun yung ginagawa ko po dati. Sa ngayon ay, since madami tayong mga kaibigan po na gustong bumili talaga, kahit pagpisa pa lang, pag-post mo pa lang, wala na, solve na pagka araw na yan, marami na pong pupunta. O, diba? So, 150 ni sir, tapos Times- 100 ang isa, so 15,000. 115,000, ma'am. So, yun sa 15,000. gastos mo, ma'am. Parang starting amount mo lang doon for that iba is 5,000 lang. Oh, yes, ma'am. As you've said. So, that's at times 3. O, diba? Parang times 3. tumubo ng times 3. So, ay, perfect. Magmanuka na Puhunan lang mo, kaya ma'am, kayo nasa dahil, no? 5K. 5,000. 5K. 5,000. Yung pinakamataas na, kunan mo sa, kung baga sa nabenta mong sisiw na 150, 15,000, meron kang 10,000 po nakita. So, yung sa akin So, kasi, 200, Dumoble. 300 yung niloload ko, ma'am. Minsan, ganun talaga yung ating, para ma-provide natin yung needs po ng ating mga kaibigan. Aside sa Dino. expenses mo, sir, sa mga itlog, 'di ba? So, yung expenses mo naman para sa mga vitamina, mga supplements, how much din po yung inyong ina-allot per set or per batch po ng inyong pinapipisa ng mga itlog? Or after, opo. Ayan po, sa ating 150 ngayon na mga sisiw, talaga pag maulan po talaga yung panahon, everyday po ako nagbibigay po ng ating Panamox Forte po, pang depensa po talaga yan. Yan po talaga yung aking binibigay basta tag-ulan. So, po yan, the best depensa po sa ating mga alagang sisiw, sa mga sakit, sipon. Sigurado po na yung ating mga sisiw, pag binigay po natin, talaga makita po na ating customer na malulusog, walang sakit, at talagang siguro na quality yung ating bibigay. At kung mainit naman po yung panahon, nagbibigay din po tayo ng Intenso Plus. Yung sa mga kaibigan po natin na meron pang nagtatanong po sa atin na wala pang Intenso Plus po sa kanila, pwede naman pong bumili po sa online, sa Shopee. So yan. Correct. Madami po nagtatanong sa akin, ma'am. May mga lugar kasi sa Pilipinas na wala pa daw ang Intenso Plus. At yun, Tama, oo. ay online yung pinaka-the best sa Shopee, ma'am. Yan. Correct. Oh. Sir, magsasend na lang din ako ng link sa'yo para yun yung mo, sir, bigay sa yan kanila po. na link. Sige, ma'am. Oo, para diretso na nilang maklik yun. Tama, Anyway, tama. so meaning, sir, yung 5K mo na puhunan, dinoble siya after 21 days, dumoble siya, diba? Dumoble siya. Yes. Kasi From kahit 5 to 15K 10. siya. Oo, Yes kasi po, ma'am. 15K, i-minus natin yung 5K as expense, mga expenses mo, lahat doon sa mga patuka, mga vaccine, di ba? Kasalin na doon ang vaccine, sir. Nagba-vaccine ka ba, sir, before mo siya ibenta? Oo po. Minsan kasi, ma'am, ay yung mga customer kasi, ma'am, para hindi po maunahan, yung pagpisa pa Ayun lang na. sa hatcher, kinukuha na nila, ma'am, kahit walang vaccine. So, Grabe, depende na dito sa kanila. Oh. Oo, depende na po sa kanila, ma'am. So regardless na napavaccine siya or hindi, 100 talaga yung benta mo, sir. Oh, 100 talaga, ma'am. Dati na nagbibigay po tayo ng plus 2. Sa ngayon po kasi, ay na po, parang nagkakakulang po ng sisi. Wala na po tayong plus 2 kasi yun nga, nasabi ko po dati na talagang sa sisiw pala ngayon, wala na, ubos na talaga, ma'am. Napakadami po, sold out lahat yung ating mga kaibigan. Walang sisiw, So, walang mapagpunan. So, Day, parang sa binigay sa atin na figure ni Manok Tambayan, Magsisimula alam na ako. Sir, magkano ba Ay, expenses ng incubator? Ayun, alam na Yes, sir. Yan po. How much will it gagastusin kung mag-incubator ka? Magpapagawa. Ayan. Ang incubator. Magpapagawa. Yung sa atin po Oo. kasi, ma'am, binili po natin sa ating kaibigan din po. Yung 324 capacity po na may sariling hatcher o separate hatcher ay nasa 25K. Pero kung wala naman tayong incubator, yung nga, sinasabi ko po, yung sa 6 na tray ay dapat meron po tayo meron din po tayong pang incubate, pang bayad. Nasa 10 pesos per egg din naman po yan.
So, yun nga, lahat-lahat po ng ating magasto po talaga sa 6 na tray ay nasa 5,000, mga ganun. Mahal din, Pa-incubate no? lang. Mahal Kung wala din. incubator. lang. 10 pesos per egg pa-incubate. Bili ka na lang siguro, mag-invest na lang talaga if meron Invest na talaga. Kung may pondo, budget, ma'am, pwede may talaga. budget, pwede na talaga Mhm. bumili. Para hindi na masayang yung 10 pesos mo. Do sa kuryente, hindi naman siguro ganun kalaki. Hindi Yung naman, ma'am. dagdag, diba? Kunti okay lang talaga yung sa incubator, ma'am. Walang problema sa kuryente. Sa Pwede. atin nito, dalawa yung incubator, Mm-mm. pero yung kuryente yung mahina, hindi naman malakas kumain. Ayun. Pwede naman So, din sila mag-loan di ba, ng, for example, 25, kasi alam naman din nila na mababayaran nila yun. Oo. Kasi, yun nga, meron Yun. naman dumarating na ano. Kaya, Maliit ma'am. Maliit na bagay kay Sir Rian yan. Yung mga ganung figures, Oo. maliit lang. Isang ano lang yan. Oo. Isang load lang, Parang- ma'am. Isang load lang Oo, na isang 3 load to lang. 4. Ano, Wala, parang ano nga, Day, na may nagka-idea na ako sa mga income every month ni Sir Rian. As in, ay, Oo. iba. No wonder. Iba. bakit- Wala pa yung ma'am. Wala pa yung Lulupa mindset sa natin, harap, ma'am. Meron sir. talagang Wala. bumili sa atin. Malapit na Nagpapakita na po tayo. Lupa sa harap. Ayan. Sir, you've said po na medyo short sa supply ng mga itlog o ng mga sisiw. So, ano po yung mga options niyo or challenges for that? Mas lumalayo yung lumalapad po yung lugar kung saan kayo naghahanap ng sources for it? O ano po yung ginagawa natin? Yun nga, ma'am, sa ating mga kaibigan, ano po talaga, 1 week before, nagpapareserve na ako. Kahit sino-sino Sana natin all. ng kaibigan, no? 1 week before, nagpapareserve na po tayo niyan. At meron din naman po tayong kunting collection sa ating manukan. Idagdag na din po natin yun sa ating, iloload po sa ating, kumbaga, sa ating incubator. O, ganun po yung ating ginagawa. At yun, pagbibili din naman po ako sa kanila, minamarket ko din naman po yung kanilang, tawag nito, yung kanilang manukan. Kaya, pag ako Manukan. bibili sa kanila, dapat bigyan na talaga nila ako. So, ganun lang. Give and take lang, diba? Of Oo. course. Minamarket ko po talaga sila, ma'am. Tulungan mo rin ako, bigyan mo ako ng mga magagandang klaseng ano dyan. O, diba? Ganun Oo. lang. That's what friends So- are for. Correct. So ngayon pala, sir, na kulang ka ngayon sa breeder kasi kulang ka ngayon sa sisiw, 'di ba? Bumibili Yes ka po. pa ng sisiw. So kulang ka ngayon sa breeder. Tama ba, sir? Yes po, ma'am, kasi may mga kaibigan din po tayo, ma'am, na taga Digos, taga Davao, biglang pupunta dito. Mm-mm. Pagkatapos, Oo. magtuturo ng mga manok, alangan hindi naman bigyan. Parang Meron ka sisingil din ka pa na. Tama Napunta dito. Meron ka din kaibigan, sir, na taga Matina at saka taga Indangan at taga Turil. Punta Oo. dyan. Ituturo Tuturo yan, din, yan, sir. yan. Yun, ma'am, wala ka talaga magawa, ma'am, pag magturo ng mga manok natin. Yes. Pagkatapos, galing pa nga ibang lugar. Kaya yung ginagawa ko, binibenta ko na lang at bibili po ako ng, kumbaga, bago na mga RTL. So, buy and sell lang po tayo. Kung anong papasok, labas, ganun lang, para makapera lang po. Pero sir, no, enjoy ka dyan sa yung sir, no, parang hobby at the same time business mo na rin. Kasi dating, for the information everyone, si Sir, Manok Tambay is dating, yan siya. Ano ganyan, sir? Barista. Barista. Barista, Oo. ma'am. Malayo na pagiging barista at yung pagiging manok breeder, Oo. sir. Parang iba. Diba? Pero yung barista ka, sir, bet mo na talaga mag-alaga ng manok. Dati pa, ma'am, high school pa lang ako, nag-alaga na po talaga ako ng manok at saka pato. O dati ko unang alaga dito ay pato. At yun nga, nakita ko yung potential ng manok. 2 pa lang yung inumpisahan po natin, native pa lang sisiw. O dumami. At yan, naglipat po tayo ng heritage. Wala na po tayong native ngayon. Oo. But baliktad sila ni Sir Pulumulok na kasi Oo. si Sir More si on Sir native Shan. si Sir. More on native siya. Yes po, Diba, ma'am. sir? More Diba? native. More on native siya doon sa kanyang farm. Yeah. Ay, bongga. Kunti kasi yung kita sa native, ma'am. Walang, kumbaga, walang market po sa sisiw sa native. Sa karne, number 1 po talaga ang native. So meaning, talaga, nagma-market si Sir Shan ng sa karne yung kanyang Pangkarne. Yes po, ma'am. Mangkarne. At meron din po siyang ma'am, mga heritage na pinaparami na rin po ngayon kasi nga napakalayo po talaga yung kitaan sa native at saka sa heritage chickens. Mapa-cross man o pure heritage,
same price lang po sa yung Mm-mm. ating bigay dito. So, walang lugi po Correct. talaga. Kumbaga, same lang yung kita. Sir, doon ka sa ipinost mo na yung teaser ng ating programa. No, marami ng mga nagko-comment doon, sir, na kumbaga gusto mo bang mag-shipping ng CCO to other places? Pwede ba yan, sir? Allowed Ah, ba yan? O medyo ano siya? Sa ano permit? lang po tayo, ma'am. May mga kaibigan po tayo. Halimbawa, ngayong nung nakaraang buwan, Oo. may bumili po sa atin dito na mga kaibigan po natin. Nagbayad na kahit wala pang sisiw, kahit wala pang itlog. Sa susunod na buwan ko po, i-deliver po sa within Sargent lang po, ma'am. So, basta kaya lang po, 2 to 3 hours na biyahe. Nag-deliver po ako, pero yung mga malalayo na po talaga, gaya po ng Visayas, at kung saan dito sa Mindanao na kailangan pa i-travel po ng 10 oras, ay ano na po tayo dyan, parang wala na po ako, hindi ko na po tinatanggap. Pero 2 to 3 hours po ng biyahe galing Jensan, pwede po ako mag-deliver, ma'am. Magbayad lang po sila ng panggasolina. Shipping fee? Kung Okay. halimbawa naman Shipping po fee. kung halimbawa naman po, ma'am, na 200 po na sisiw, 150, ano na yan, free na po yan sa akin kung ganun po kadami yung kukunin sa atin. So, Free na. malapitan lang Yes na po, ma'am. delivery, diba? Siyempre, kaawa din naman yung chicken or chick na ibabiyahe ng sobrang layong lugar, diba? Tama, ma'am, tama. Mai-stress. Mamamatay Mag-refer talaga, na lang ma'am. si sir ng mga, pwede na kayong bumili doon kay nandyan siya sa diba? Kaysa mag-ship pa talaga ng mga sisiyo, tapos pag-travel pa, ay kaluoy in town. And the Matay talaga, permit, manok. diba? Napaka-hex The ng permit. natin and all. Ayun. Ayan, ma'am, Marami dati, pa ma'am, naharang ako sa Davao dyan, ma'am, dati. Oo, Kailangan strict talaga ng pa permit. dito. Yung Ah, sir, yung sige. dinala mo yung sisiw sa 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 Mati, Mati? ma'am. Harang talaga, ma'am. Paano So, mo bumalik- nalusutan ano yun? Ano Paano mo lang, ma'am, nalusutan yun? ano lang, ma'am, kumbaga, Kinausap ano mo, lang, kumbaga, humingi ng pabor. Na Oo. makalagpas lang po at ako na bahala Oo. dun sa sa ibang mga Kina- checkpoint. Ayun. Swerte lang po Ayun, tayo ayun. kasi walang mga checkpoint din paglagpas ng Davao. Oo nga. Pero Yun kung din. magka-travel po talaga tayo, dapat may permit po talaga. Oo. Yun talaga. Nasa Tama. border to border sin kasi sila even kahit anong klaseng hayop chine-check nila and kung walang permit, kausapin ka, pabalikin ka, and also nasa diskarte mo na paano ka makakalusot. Been Tama, there. Yung nagbitbit kami ng kambing from Panabo to Davao, diba? Sir, pang birthday party po ito. Ayan. Harang po talaga, ma'am. So, ano mo yun, Day? Nalagpasan mo yun kahit sinabi mo pang birthday party? Talaga pang sinabi talaga na pang birthday kasi ng bata. Wala kasi medyo mahal talaga ang kambing here sa Davao Sa muna, City. So pumupunta talaga tayo sa ibang lugar, Panabo, Tagum or somewhere, Digos, ayan, Santa Cruz kasi mura sila compare dito. So yun nga, kailangan ng permit pagpapasok ka ng Davao. Good thing nakausap naman yung sige sir ha, next time pag ganyan. So ayun, nakalusot din. So ganun din siya. yan, ma'am. Next time, Oo. para magbigay sila ng, kumbaga, Next time. magbigay ng, pa ngayon? Pwede pa ngayon kasi first time. Pabor. diba? First time. Pabor pa yon. Pabor pa Pabor. yan ngayon, ha? Pwede Pero pa next ngayon, time- next time, hindi na. So, ipalista yung name mo, ganyan. So, okay, sir, okay lang. Pang birthday lang po talaga ang mga kambing na ito. Ayan. Hindi siya Tama. pambenta. Ayan. Pumayag naman. So, ayun siya. At least a reminder sa lahat ng magbabiyahe ng mga hayop dyan, ang permit, huwag kalimutan para dire-diretso ang ating biyahe. Correct. Sir, matanong ko lang din, sir, ha, doon sa naipon mo na pera, na syempre, yung 10K Ang dami na nun. Kumbaga, Ang dami na. Maraming 10K na ang lumipas. O, diba? Yes, ma'am. Maraming 10K na ang lumipas. Paano mo yun, sir, ginamit? Paano mo yun siya Oo. inipon? Ano yung mga investment, sir? investment mo? Paano mo siya na-manage? Yung maraming 10K na dumaan sa buhay mo. Ma'am, inipon lang, ma'am, kasi bibili tayo ng multicab, ma'am. Ay, buti ka. Yung pick up na multicab, ma'am, para at least mas Oo. madami pa po tayong pwedeng, kumbaga, halimbawa, mag-display po tayo sa daan, at least may dala po tayong
marami. Mas madami yung ating mabebenta, mas madami yung ating ma-display. Kaya nag-ipon muna tayo. Malapit na yan. Nasa Oo. mga 10 Yes, ma'am. loads Malapit na, lang ma'am. yan, sir. O, di ba? Perfect. Sa Mga kwentada pa lang, ilan- ayun na. Ilan, Day? Mga ilang Mga buwan lang 10 yan, to Day? 15 loads kasi may mga multi-cab naman na 150 lang or may medyo Yes, mas ma'am. mahal kung gusto mo ng heavy Oo. duty type. Pwede mga 15 to 20 loads kaya na yan, diba? So nasa 2 to 3 months, pwede na siguro. Ay, sana, or sana, ma'am, more. sana. O, diba? Ay, iba ang Siyempre. smile ni sir. Parang hindi 2 to 3 Yes. months, Para Day. malapit na, baka bukas. Para, feeling ko nga, Day. Feeling na. ko, Sana, ma'am. bukas Sana, ma'am. na siya. Umabot na. Diba? Oh, feeling ko, Day, Day, di ba, magmimigay si sir ng mga sisiw. Meron siyang Tama. promise, di ba? Oo. Doon na yun, exactly. Doon sa time na mamimigay siya, andun na yung multi-cab niya. Yes. Ba- Ay, Bakit sana, ma'am. kaya Sana. yun? Palain, ma'am. More. So, diba? So, yan, sa mga Correct. franchise sa lahat na talagang merong pera sa pagmamanukan sa pag-alaga Meron ng po talaga, ma'am. Oo, diba? Talagang you can earn something basta talaga pursigido ka lang at diligent sa iyong mga Tama, ginagawa. Diba? Yun Diskarte lang. talaga, ma'am, ang Oo. sa pagmamanok. Yun ang Oh, diba? importante. Sana all. Baka Sana sana all. all tayo. Pagmanok ka na lang yun siguro kung undangon na nato ning tanan. Mag-i-stop na po yung Agrisenso, wala na pong mag-host. Yeah. Manuka na po kami. Patay tayo kay Sir Ribi. Sir, pa-sponsor po pala, Sir KBA ng incubator. Oo, diba? So, baka gigising na lang si Sir na, saan na si Inday Badyang at Clara Tita? Nagmano ka na, Sir. Ayun na, Sir. Okay na sila. Okay na sila, Sir. In good hands, no? But anyway, Sir Sian, baka may other messages ka pa sa iyong mga followers, mga dapat abangan Correct. nila sa iyong mga pages in the next few days po. Ayan, sa mga nakikinig ngayon at mga nanonood, maraming salamat po talaga sa ngayon at sana abangan niyo po yung ating live po dito sa susunod na dito tayo mamimigay po ng sisiyo, pero hintayin niyo lang po yung ating announcement po sa ating Facebook page. Doon po tayo magbibigay po talaga ng exact po na araw o kung anong buwan. Pero baka sa susunod na buwan ay meron na po tayong update po dyan. Yan. Sir, sa Agrisenso tayo magbigay, Sir. Oh, Ang yes, magbigay, ma'am. Sir. Para mas Mas madami around, naman. diba? Andyan na yung Mas kanyang enjoy. multicab. Diba? Padugan na yun ng multicab ugkuan. Manok. Sadang manok. I-background natin yung multicab niya, Day. Sa, Ay, hindi na. mapasok dito, ma'am ba? Sana, ma'am, dadating yan, ma'am. Papasukin natin ng... Sir. Malaki pala siya. Yan. But anyway, Malaki pala siya. diba, guys, guidance and all, more blessings sa kanyang business. And same thing with Pulumulok Native Chicken na humahataw rin ang kanyang negosyo sa Manukan. Tama, ma'am. Sold out palagi siya, ma'am. As Sold in, out, stress oo. na stress nga si Sir. Last time parang pagod, pero as in, willing pa rin talagang sumagot sa mga tanong and all, diba? So, ikaw ba naman napaka-beautiful? So, thankful Yes, talaga ma'am. kami sa oras ninyo palagi na makasama ko namin kayo for an hour. At least Salamat we can- din po sa inyo, ma'am. Yes. Yeah. Correct. Yun. So, Thank ayun you. na nga, sa lahat ng followers ni Sir, baka hindi pa kayo nagsawa sa kanya, doon po kayo tumambay sa kanyang Facebook page at alamin ang kanyang mga tips daily, o diba? At least, matanong nyo rin si Sir sa mga questions na gusto nyo maiparating or concerns with regard sa pag-alaga ng mga manok, pagbibenta ng mga itlog at iba pa. Ayan. So, dyan lamang po kayo, mga friends. Kami po ay magbabalik ni Clara matapos po ang mga paalala. Thank you, Sir Sian! Salamat, Tapos ma'am. ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang
Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Lilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. Kings Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may Kings Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Liliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. Kings Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Lilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. Kings Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Pagkagising sa umaga, palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo, sa intenso panalo. Sinisipon, ilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet,
Kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Ayun, at kami nagbabalik, of course, sa Vicenzo with Inday Bajang and Claratita over there at the end of the rainbow. Anyway, sa ating balita po ngayong araw na ito, kung saan meron pong 300 na mga mangingisda mula Bulacan ang nakatanggap ng ayuda. O, di ba? So yung mga good news natin, hindi lang pang Visayas at Mindanao, nakarating din tayo ngayon sa Bulacan. Ayun. So nakatanggap ng tulong ang mahigit 300 na mga mangingisda mula sa pamahalaang panlalawigan ng Bulacan. Pinangunahan ni Governor Daniel R. Fernando noong Miyerkules ang pamamahagi ng 233 gill nets at 65 marine engines sa 300 na mangingisda mula sa lungsod na ito at mula sa mga munisipalidad ng Hagonoy, Kalumpit, Paumbong, San Rafael at Ubando. Ayon kay Governor Fernando, ang hakbang ay naglalayong magbigay ng sustainable livelihood support sa mga maliliit na mangingisda sa lalawigan. Anya, ito ay bahagi ng kanilang patuloy na pagsisikap upang makatulong na mapabuti ang buhay ng mga marginal fishers. Bukod sa gamit pang isda, namahagi rin ang gobernador ng 1,000 pesos na cash para sa bawat mangingisda bilang karagdagang tulong sa kanilang mga pamilya. So ayun ha, it's a sustainable livelihood support from the government of Bulacan. So sa lahat ng mga beneficiaries, 300 po yon ng mga mangingisda. Alagaan nyo po yung mga ibinigay sa inyo na ayuda. Ika nga, ginastusan din po yon ng ating gobyerno, ng inyong pamahalaan dyan. So mas maganda na magamit nyo ng matagal-tagal syempre at mas marami pa po ang makatawag nito, makagamit or ano bang term? I forgot the term na pwede nyo pang mairaos pa ng mga ilang taon or what, the good maintenance lang naman of the item. Syempre, yung mga 1,000 of the cash thing na ibinigay sa inyo, hindi man ganun kalaki, but it's a big help already para ma-extend din yung mga tulong para sa mga nangangailangan sa nasabing sektor. Actually, hindi lang naman sa Bulacan, may mga ganitong initiative, may mga areas pa rin na which is number one of their livelihood is fishing, ang binibigyan din ng ayuda ng kanilang government. I've heard still with Davao Oriental, diba, yung parang may area na sila dyan na what you call this, hindi na pwedeng mangisda. It's because secluded na siya kasi nga binabantayan or natural reserve na siya of the place. So yung mga mangingisda na hindi na pwedeng mangisda sa lugar na yon are given livelihood. May mga incentives na binibigay sa kanila ang provincial government. Yun lang, ang hinihingi lang po natin is sa mga beneficiaries is gamitin ng maayos kung ano man yung pong mga suporta ang inilagak o ibinigay sa inyo ng gobyerno. Yun lang naman yung importante na bigyang halaga natin, whatever, how small or big it is. Of course, it's a way of giving back or saying thank you as well na nabigyan kayo ng ganung mga help from the government. Let's admit it as well na hindi naman talaga lahat ang pwedeng mabigyan kasi nga limitado lang din ang resources, limitado lang yung ating pondo or what. Pero syempre, nakikita natin na there is an effort to help out that certain kind of sector. At least man lang, it's a way of thank you yung ating pag-aalaga or extending more how you take good care of those help that has been given po sa inyo. Ayan, maraming salamat po sa Provincial Government of Bulacan sa inyo pong inilagak na tulong para po sa ating 300 na mga mangingisda. And sana'y mas marami pang mangingisda mula sa inyong probinsya ang makatanggap pa ng tulong, lalo na po yung talagang nangangailangan ng inyong ayuda. So yan po ang ating agri-balita sa araw na ito. Doon tayo sa kabilang banda na naman. For now, Mindanao is somehow
experiencing a very rocky kind of weather. Medyo maulan na mainit, tapos bigyo ulan and init ulit. It's because we have our LPA right now na nakapasok kahapon. Though may low chance of being a bagyo, pero syempre, yun ang nagpapaulan sa atin ngayon. So yun nga, inuulan yung mga lugar. May mga lugar na nag-declare na walang klase because of that. So as early as yesterday, nag-declare na agad para hindi na ma-stress ang mga estudyante sa baha, sa ulan and all. So makinig na lang sa balita kasi so far dito sa Davao medyo okay yung weather natin. Mainit, napakaganda ng sana man lang magtuloy-tuloy. The same thing with the other areas here in Mindanao. Parang masyado tayong love ng mga bagyo, ng mga ulan, ng mga hangin-hangin in all. Since we started the 2023, parang wala lang. Parang sila? Day, kasi last year, yung concentration ng bagyo is ang Luzon. Ngayon na naman is parang nag-change na naman ang cycle ng pathway itong bagyo is nasa Mindanao dito na naman siya. Diba? Mindanao and Visayas siya. So, parang, yun yung sabi nila, that's the effect of the global climate change and yung parang sinasabi nila na parang nag-twist, may ibang waiter ng pag-ikot ng other cycle ng mundo. Nakakatakot. But anyway, somehow, baka yun ang talaga siya. Maghanda na lang sa mga ulan o mga unpredictable weathers natin over there. So, yung mga, yung mga calamities we have in hand, hindi natin yun hawak. So, yun lang. Pray lang talaga and always be ready for that one, diba? Syempre, just like what happened sa Turkey, na talagang that lindol na 7.6. Expected yun, diba? Parang biglaan niya. Ayun, diba? So, parang, you can't predict mga lindol or whatsoever. So, ayun lang. Always be ready. May nabasa akong report na para yung mga kontraktor ng mga buildings na bumagsak ay kinasuhan because of that. Kasi bakit daw kasi yung mga buildings na gawa nila agad talagang nasira. Just of that slight shaking o parang ilang minuto lang talagang nasira agad-agad. So there is a lapse. Yun sa Turkey yan siya, Day? Sa Turkey? Yes, it's in Turkey. Kinasuhan yung mga contractors, yung mga builders ng building na talagang nasira because of that earthquake. Kasi nga, nakita mo naman talaga sa video na parang shake lang na isa, bumagsak agad. Bumagsak agad. Yun ang complaint ng government, but daw ganoon, baka may lapses. So, kinasuhan yung mga contractors and the builders of that building. So, sana ganito rin sa Pilipinas, no? Kasuhan. Ewan ko lang kung may aamin, diba? Pero we don't want to pray for that. Nakakatakot ang 7.8. Diyos mio, Marimar. Sao na lang. Correct. Oo. Speaking of lindol, kaninang umaga, nilindol din tayo dito sa Davao region eh. Pero hindi ko siya naramdaman Hindi ko siya naramdaman. Hindi naman siguro siya ganun kalakas, around 3 lang naman. Pero ma-feel mo siya actually if you check the depth ng lindol, kung medyo hindi siya ganun ka-shallow, medyo light lang talaga. Meron talagang dumadaan na multo sa likod ni Clara. Diba? Yung parang chill lang talaga siya. Dito ako. Dadaan ako. Yun lang, I'm here. Parang bloopers yun siya. Good thing, diba? May mga tuwalya pang bit-bit. Andito ako. Anong meron? Anong meron dyan? Ba't maingay? Ito na talaga, sir. Sa gitna. Magsalita ka muna, Daya. Diba? Ayun siya. Hindi na niya ma-stress ang kanyang self. Yun, dapat preparedness is very important talaga. Kaya nga, merong mga earthquake preparedness, mga drills and all. So, join tayo dyan, okay? Para alam natin anong ating gagawin. Ayan! So, hindi pa nakaka-recover ang babae. Anyway, sa lahat po ng mga friends nating nanonood sa ngayon, sa mga nagtatanong saan po kayo pwede makabili ng ating mga produkto. Ayan. Aside po sa mga Suking Agrivet stores, Luzon, Visayas, and Mindanao. Yan sa Luzon, La Union. Ayan po ang mga listahan ng ating mga tindahan. Saan po kayo pwedeng makapunta at makabili po ng ating mga products. Ayan, over there, La Union, San Gabriel, La Union. Meron po tayo dyan sa Bagulin, tama ba? La Union at Puso.
La Union. Pugo! Pugo pala, sorry. Sorry po, Pugo, La Union. Ayan. Sorry naman. Sabi ko nga last time, parang galit-galitan sa font ang gumawa nito. Ang liliit. Parang may galit sa letters. Galit o sila. sa size. Ayan, diba? Gihubak na siya, friends. Ayan. Sa Isabela naman, yan po yung mga tindahan. Yung mga lugar na pwede po kayo makapunta at makapamili ng ating mga produkto. Syempre, pag nagsabi medyo out of stock kasi nga talaga maramihan yung pamimili ng iba, talaga nagkakaubusan ng supply. So, ayan, pwede po tayong magpatawag nito, magpa-cash on delivery or cash on pickup with LBC branches. Kung may mga LBC branches po kayo, mag-PM lamang kayo sa ating Facebook pages na inyong nakikita sa inyong screen right now. Ayan. May mga sasagot po sa inyo ng mga associates natin para matulungan kayo how to place your orders. Or you can do the Shopee. Just look for KBM Aggregate Line. Yan pong pangalan ng store. Add to cart and then check out. Ayun. So, ganun lang kasimple ang mga bagay-bagay kung paano po kayo maka-order ng ating mga produktong King's Vitaplus, Panamox, and Tenso, Worms to Go, and King's Vitapet para sa inyong mga pinalanggang pets. Ayan. Okay na yan siya? May hangin pa ba yan siya? Okay lang na siya. Sir, labas ka daw, be? Nahuma na siya. Akala kasi niya, hindi tapos na tayo na chika-chika lang tayo. So, pagkakita ko na sa likod, Oh, di ba? Bulabog talaga ito si Sir Erwin ba? buti at may Review na. towel siya. Yes. Di ba? Sige, sir, i-review natin yan sa live later. Tingnan natin ano yung ginawa mo sa likod ni Clara. Okay? Ay, lala. Okay na po ako. Okay na siya. Naka-recover na siya. Oo. Ay, nako. Maraming salamat po, friends, sa inyong pagsama sa amin Yes. ngayon ni Clara. Of course, it's another hour of our discussion, mga balita at mga tips. Kasama po si Manok Tambayan. So, bukas po ulit. Ayan. On a Friday episode po natin, of course, another set na naman ng mga good news and tips po para sa inyong lahat. Ayan. Ito po inyong lingkod, Inday Badyang. At ito po si Clara Tita. Hanggang bukas po muli dito lamang sa nag-iisang programa para sa inyo po mga magsasaka at sa ating agrikultura. Walang iba pa. AgriSenso! Sa agrikultura, aasenso ka. Bye, everyone! Thank you! God bless! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.